Okay guys, so welcome dito sa ating YouTube channel. Ito na yung lesson 18 sa ating Advanced Calculus. Ito yung Cauchy criterion. So pag-uusapan natin ngayon yung mga sequence o yung Cauchy sequence. Note, ang base dyan is Cauchy, not Cauchy. Okay, so definition: a sequence x of x sub n of real number is said to be Cauchy sequence if for every epsilon greater than 0 there exists n naught, again n naught, element ng natural number such that for all m and n greater than or equal sa n naught, x sub n minus x sub n is less than epsilon. Okay, so pag-isapan namin mabuti. Ano ba yung pinagkaiba ng Cauchy sequence dun sa alam natin na normal sequence? Okay, so kung naalala nyo, kung sinabi natin x sub n is x sub n approaches to x, let's say x natin yan, ito yung dating sequence, kunyari convergent sequence lang siya. Magiging itsura ng graph niya, for example, ito yung ating real number line. Okay, so assuming hindi dito yung kanyang sequence na x, okay, yung limit, okay, so ito yung mga x sub n. Okay, so pag sinabi natin normal na convergent sequence, ang normal na convergent sequence, so maaaring andi dito yung x sub 1, okay, tapos andi dito yung x sub 2, andi dito yung x sub 3, tapos x sub 4, x sub 5, then up to the point na malapit ka dito sa buntot ng sequence. Ang nangyayari, yung distance ng dalawang x sub n, so yung distance ng x sub n na malapit dito sa ating limit is less than epsilon. Okay, so ang ibig sabihin, so the more na palapit ka sa buntot ng sequence mo, which is yung limit, the more na ibig sabihin, yun yung ating definition ng convergence. So meaning, the more na palayo ka ng palayo as n approaches infinity, palapit ka na pa, doon ka lang palapit sa buntot ng sequence mo. Ngayon, ano bang ibig sabihin, sir? Dito, ibig sabihin, yung mga term ng sequence natin, maaaring magkakalayo sa umpisa. So meaning, sa x sub 1, yung distance niya between x sub 2 is malayo pa. Okay, yun yung sinasabi natin normal na convergent sequence. Okay, ngayon, ano naman ang pinagkaiba niya sa Cauchy sequence? Ano naman si Cauchy sequence? Si Cauchy sequence, kung nababasa nun sa definition itself, okay, so ang sabi niya, meron daw dalawang m and n, o sa lahat tong m and n, m and n, lm na greater than or equal sa n naught, okay, x sub m minus x sub n is less than epsilon. So, ito naman, tinutukoy niya is yung dulo ng tip. Okay, ito yung pinag-uusapan na, di ba, n naught, element ng natural number. So, ibig sabihin naman niya dito, masasabi mo siyang Cauchy. Let's say, dito ulit yung ating limit x. Okay, so masasabi mo siyang Cauchy na for every term, dun sa bandang dulo, may dalawang magkalapit. So, meaning, dito pa lang sa mga term dito, let's say, dito sa x sub m, sa epsilon n, almost epsilon distance na. Okay, so meaning, almost ang lapit po na sa limit, sa term pa lang. Dito hindi. Ito kasi, the more na pala the more na lumalaki lang yun, the more lang siyang lalapit. Dito naman, the more na malapit, yung mga term dito sa bandang dulo ng sequence ito, o ng ating Cauchy sequence, is epsilon distance na. What do I mean? So parang, iisa na lang sila sa isa't isa, yung mga magkakadikit na. Okay, so una ko ang pagkakaintindi dyan, to be honest, is parang lahat ng term is epsilon distance. Pero nung tinignan ko, there exists n naught, element ng natural number such that m and n, element ng natural number. Okay, m and n is greater than n naught na yun. Okay, ngayon ang pagsasabi nga nan, kung andito sa n naught, meron pang dalawang m and n na mas malaki sa kanya. So kunyari ito kasi ito na yung dulo sa x sub n eh. Kung ako na yung dulo, ako na yung malapit kay epsilon. Hindi, dito naman hindi. Kung meron kang x sub n naught, meron x sub m saka x sub n pa na malapit, na mas malapit sa kanya. Okay, yun yung pinagkaiba niya. Okay, yun yung pinagkaiba ni Cauchy sa convergent sequence. Although convergent din naman to si Cauchy sequence kasi by definition sasabihin din siya dito. Okay, so hoping na naintindihan mo yung pagkakadrawing ni Sir kung paano ko siya in-explain sa inyo. Ngayon, let's have example dito. Medyo bibilisan ko lang din siya kasi nga kailangan ko lang din siyang happyawan pa kasi may tuturo pa akong contractiveness saka theorem about this. Okay, so let's have example para ma-verify natin kung Cauchy. Again may dalawang term dun banda sa dulo or sa malapit ng tip ng ating sequence o dun sa ating malapit dun sa limit.
nasa buntot natin, sa buntot ng sequence natin, such that sila ay may epsilon distance. So ngayon i-verify natin yung sequence na 1 over n is a Cauchy sequence. So to be honest, napaka-obvious niya. So imagine mo 1 over n. So the more na malayo yan, the more na mas maliit yan, the more na approaches 0 silang dalawa. Okay, kunyari 1 over 10 million, tas 1 over 10 million 1. Lapit-lapit na nun eh. Okay, 10 quadrillion or something. So ibig sabihin nga, tama nga sir, no? So ibig sabihin, Cauchy, so obvious na obvious kasi the more na palayo, the more na malapit-lapit sa isa't isa yan eh. Okay, then yung number 2, sabi the sequence square root of n is not a Cauchy. So obvious naman yan. Kasi una si square root of something na ganito, malaki yan eh. 1, 2, 3, 4, 7. So kung di pa lalaki si n, hindi pa siya abot. Saka at the same time, yung square root of n is not a convergent sequence. Okay, so obvious na hindi siya convergent sequence kasi the more na lumalaki yan, the more na lalaki yung number. Okay, so divergent yan eh kasi magko-converge siya sa infinity. Okay, so let's start dito. So anong gagawin natin para masabi natin na ito ay not Cauchy? So consider natin, so let epsilon be greater than 0. So we choose n naught be element of natural number such that, okay, i-claim ko lang such that n naught is greater than 2 over epsilon. Okay, so isip lang muna ako ng epsilon kasi pag-uusapan natin yung term na 1 over m. Okay, and for every m and n greater than or equal sa n naught, okay, we will have this. So ang gagawin ko, compare ko yung n naught dun sa dalawang yan. Since aware ka na greater than yung dalawang yan, ngayon pag binaliktad ko yan, so epsilon pala dapat to, sorry, mukha na siyang 3. Okay, so ulit ko lang ha, diba yung m sa n naught is mas malaki sila sa n naught. Okay, ngayon pag ni-reverse ko yung process na yun, kumbaga binaliktad ko, diba ito yan, si m is greater than n naught at si n greater than n naught. So pag ginawa ko silang fraction, ang mangyayari, this is 1 over m is less than or equal sa 1 over n naught, and 1 over n is less than or equal sa 1 over n naught. Yun yung magbabago. Okay, kasi ganyan yung term eh. Okay, so ang mangyayari, si 1 over m, okay, si 1 over n is less than, unahin ko sa 1 over n, si 1 over n is less than 1 over n naught. Ngayon, ang mangyayari naman dito sa n naught greater than 2 over epsilon, magiging epsilon over 2 tapos 1 over n naught, mas malaki na to. Okay, in which mas malaki na rin or possibly equal si epsilon over 2. Also, in the other hand, ganun din mangyayari sa isa. Okay, si 1 over m, mako-conclude din natin na mas maliit kay epsilon over 2. Okay, so ngayon, nakahanap tayo ng function ng dalawang term niya na mas maliit din sa epsilon, si 1 over n na less than epsilon over 2 and si 1 over m na less than epsilon over 2. Okay, so kunin na natin yung kanyang implication. So lagay ko lang, so yung x sub m, ano ba sabi ng definition, x sub m minus x sub n is less than epsilon. So check natin to. So yung term natin na 1 over n, so check natin si 1 over n minus 1 over m, kasi ito yung x sub n minus x sub m natin na term. Okay, this is less than or equal, okay, this is less than or equal sa plus nya. Kunwari, diba ito yan, pag pinag-plus ko yan, dalawang yan, diba ito yung distance nila, 0 yan. Ngayon, yung sum naman nila, mas malaki dyan. Okay, into which by definition of epsilon, yung nakuha natin, this is less than epsilon over 2 plus epsilon over 2, which is equal sa epsilon. So anong nangyari, yung x sub n minus x sub m natin is less than epsilon. Okay, so or since epsilon
is greater than 2, tapos nakahanap tayo greater than 0, tapos nakahanap tayo ng m and n greater than equal to n naught, such that yung 1 over n minus 1 over m is less than epsilon. Therefore, the sequence 1 over n is a Cauchy sequence. So yes, this is done. Okay, so let's lagyan natin ito ng proof. Okay, so ganun magpo-prove pag Cauchy sequence. So hanap ka ng dalawang term, tapos i-relate mo doon sa epsilon, tapos kunin mo yung x sub n minus x sub m nila, tapos kailangan na palabas mo na less than epsilon siya para masabi natin siyang Cauchy. Okay, so as long as may mag-exist na ganyan. Ngayon, for example number 2, what if at sabi the sequence square root of n is not a Cauchy sequence. Okay, so skip ko na yung definition na yan. Okay, so hindi ko siya ipoprove formally, so parang enumerate ko lang siya by, or i-discuss ko lang siya by definition. Okay, so ngayon ang kukonsider ko lang yung distance nung dalawa sa dulo, si square root of n sa square root of n sub 1. So consider natin to. Ito yung una, consider the following para masabi natin na hindi siya sequence. Okay, so consider meron kang m, let m and n minus 1 element of natural number. Okay, so consider natin una to, si square root of n minus square root of n minus 1, yung absolute distance niya. Okay, so kung meron akong square root of n minus square root of n minus 1 absolute distance, this is simply equivalent sa this is simply equivalent, diba? Ito yung ating x sub n, ito yung term x sub n minus x sub n minus 1. Okay, so sir, ba't gano'n na kinuha mo? Kinuha ko lang medyo magkalapit kasi magkalapit din yan eh. Okay, ang alam natin ang magkalapit sa x sub m sa x sub n. Ngayon, abad din tayo magkalapit to, pero hindi natin sure kung sila yung magkasunod, I mean na term. Okay, ito yung magkalapit, yung m and n. So what if try natin yung magkasunod na term, baka dun Cauchy sila. Okay, so check natin pag ganyan. So ang mangyari dito, this is equivalent lang sa square root of n minus square root of n minus 1. So pag in-apply ko yung conjugate, yung mag-multiply ka ng square root of n plus square root ng n minus 1 all over square root of n plus square root ng n minus 1. Okay, so ang mangyayari ito, ang result niya is n minus n minus 1, tama? That is n minus 1 plus 1 all over square root of n plus square root ng n minus 1, which is equal to 1 over square root of n plus square root ng n minus 1. This is approaches 0 as n approaches infinity. Okay, so agad tayo dyan. So sir, Cauchy pala eh. So in this case, Cauchy siya kasi nga yung term na magkalapit sa kanya, okay, so yung term na magkasunod sa kanya, ibig sabihin pala malapit na 0, approaches na 0. So epsilon distance na sila literal. Pero ito kasi si Cauchy, ang ibig sabihin ni Cauchy, yung buntot o yung dulo, si n and m not necessarily na magkadikit. So may possibility na sa n and m may 8 sequence bago sila dalawang magsunod. Pero yung absolute distance sila is epsilon. Yung tinutukoy ko, yung meaning yung dulong tip, yung mga sequence o yung mga term na dulong ng sequence natin, anong nangyari is epsilon distance na. Okay, ito yung sabihin. So ngayon, what if ganito i-take natin? So what if kunin natin si x sub n. Okay, so what if kunin natin ganito? Kunin ko si x sub 4m minus x sub m. Okay, kumbaga nilayo ko konti. Walang ganyan, sorry. Okay, kumbaga nilayo ko konti. For multiple times yung layo nila konti. Tapos m lang. Okay, kumbaga ito si m, malapit sa dulo na. Layo ko konti. Okay, so ngayon, check natin. This is equivalent by terms nun. This is square root ng 4m minus square root ng m. Okay, so m lang pala. Okay, kasi dito tayo nakabase. Okay, and this is equal sa 2 square root of m minus square root of m.
Okay, in which this is equivalent sa square root of m. So ngayon, ano masasabi mo sa square root of m na yan? That is a number. Si m is natural number kasi siya yung term x sub 5, x sub 7, so x sub 1. So square root na x sub 1 na yan is not less than epsilon kasi number yan eh. Okay, constant yan na napakalaki. Okay, square root nasa dulo, kunyari x sub 5 million. So, square root ng 5 million yan, which is not less than epsilon. So, in this case, mas napapatunayan ko na si square root of n, yung sequence natin square root of n, is not a Cauchy. So, again pinagkaiba nito, ito yung term na magkalapit. So, obvious naman talaga, ito yung magkasunod na term sa bandang dulo, na obvious na, mag-approach sila sa 0, kasi magkadikit na yan eh. Almost nasa tip na yan nung, limit natin. Although, ito naman yung bandang dulo part ng sequence natin. Kumbaga, kinuha ko ito si m, kinuha ko si 4m something. Ngayon, napatunayan natin na yung distance pa natin mas malaki. Okay? So, ibig sabihin, ito kasi magkadikit eh. Kumbaga, ito yung, kung meron man siyang limit, I mean yung infinity, kung meron man limit to, yun yung ibig sabihin sir, ang nangyari lang, nag-approach 0 lang sila. Kumbaga, as long as n approaches infinity, yung magkasunod na limit, okay na yun, o yung magkasunod na term, I mean, nung limit natin na yun, nung sequence natin na yun, is 0. Pero, the more na lumalayo yun, the more na umabot sa infinity yan eh. Okay, somewhere nasa infinity na itong dalawa eh. Kunyari, ito na yung ito yung x sub 1 million, ito na yung x sub 1 million, x sub 999,999. Okay, so, literal, yung distance nila 0. Pero ito hindi. Dito naman, check natin. Yung what if yung paglayuin natin konti. Kung ito yung x sub 1 million, at yung x sub 4 million. Okay, check natin kung gaano kalaki yung distance. Ngayon, doon natin mapatunayan, ang laki na ito eh. Okay, yung m yung term, yung x sub n. Okay, yung sub. Okay, yan yung term. Nagre-refer siya sa term. So, doon ko napatunayan, okay, that is not a Cauchy sequence. Okay, so, hoping na gets mo yung idea ko dyan para natin. So, sir, unlike dito, ba't hindi mo ginawa yung gano'n? So, kunyari, ginawa natin dito, yung 1 over m saka 1 over 4m. Ganun pa rin. So, pag kinos multiply mo kasi yun, si 1 over m saka si 1 over 4m, ang mangyayari lang doon, that is parang 4m minus m over 4. Diba? Parang 4m minus m over 4m. So, ang mangyayari, that is 3/4, which is less than epsilon pa rin kasi less than 1 eh. Okay, so ito kasi, para masabi mo, ma-verify natin na malaki siya or nasa epsilon something siya. Pag less than 1, kunyari less than 1 siya, makaklasify pa natin siya as epsilon kahit pa paano. Okay, dito kasi mangyari 1 over 4m minus 1 over m. So, mangyari that is, balikan natin, 1 over m minus 1 over 4m. So, ang mangyari pupunta doon si 4m minus m over 4m. Ang mangyari that is 3m over m, which is 3/4. So, 3/4 is something na parang reasonable pa para masabi ko epsilon eh. Okay, so kumbaga ang sinadya ko pang nilayo eh. 'Di ba actually pag ginawa kong 4m sa m, nilayo ko konti eh. Tapos napatunayan natin, okay, less than 1 pa yung distance nila eh. Dito hindi. Ang distance nila is not less than 1. Malaking malaki na yan eh. Hindi ko man alam kung anong number yan, pero alam natin malaki yan. Kasi nagre-refer yung m na yan sa bandang tip nung limit ng sequence natin or sa bandang dulong term ng sequence natin. Although hindi natin alam yung dulo na ito. Okay, so basically talaga hindi natin alam kasi divergent yan eh. Kasi infinity. Okay, so literal nasa quintillion na yan or something. Okay, so na naiintindihan mo yung pinapaget sa inyo ni Sir about that. Okay, so again, now let's have proposition number 1. Okay, so sabi dito, if x is an x sub n is a convergent sequence, meaning if x is a sequence of real number and that is a convergent, okay, so convergent siya of real number, then x is a Cauchy. So automatic pala, no? Pag convergent ako, automatic sequence ako. Cauchy sequence ako. Okay, so nasin nyo mabuti. So ano pa yung explain mo kanina, sir, about dyan? Ano pa naman definition ng convergent sequence? Proof nga natin to. Ito yung proof. So, x sub n, so let natin, mag-let lang ako, let x, assuming let x element ng real number, such that yung x sub n natin, magko-converge dun sa x na yan. Okay, then by definition, so by definition of convergent sequence,
Ano ibig sabihin nito? For every epsilon greater than 0, there exists, anong value yun? There exists n. Tama? So there exists n. So revise ko lang konti. There exists n element ng natural number. And choose natin na yung n na be equal sa epsilon over 2. So bayan ko konti. Okay, such that yung x sub n minus x is less than epsilon over 2. So pumili lang ako. Okay, sinet ko lang siya na epsilon over 2. Okay, ngayon consider natin. So sabi nga, this is the definition of convergent. So convergent na siya since meron ganyan. X sub n minus x is less than epsilon over 2. Okay, so in that case convergent na siya. So choose m and n greater than or equal dun sa n natin. Okay, so pumili ako. So kumbaga, so ito yung n term, pumili pa ako ng dulo something sa kanya. Okay, so consider natin yung distance. So consider the absolute distance ng x sub m minus x sub n. Okay, then by definition, this is equal sa x sub m plus or minus x plus x minus x sub n. Okay, so in-arrange ko lang. So this is equal or less than or equal sa x sub m minus x plus this is x minus x sub n. And obviously aware tayo na si x minus x sub n ay equal lang kay x sub n minus x. Sir, bakit? Pag nilabas ko yung negative 1, absolute value negative 1 is 1. Tapos, magpapalit lang ng sign. Maging negative to maging positive. Kaya pwede ko sabihin equal dyan. Okay, then by definition of epsilon, since convergence x sub n, di ba? Convergence x sub n natin. Meaning, sa x sub n, ang distance niya or ang kanyang absolute distance within sa limit natin is epsilon over 2. Ang distance nito is epsilon over 2. This is less than epsilon over 2 plus epsilon over 2, which is equal sa epsilon. So ngayon, ano nangyari? From being a convergent, nag-choose tayo ng dalawang term, ng dalawang m and n, ng m and n greater than sa n natin. So nagkaroon tayo ng m and n greater than n not natin, such that yung x sub n minus x sub n is less than epsilon. Therefore, so the sequence x sub n is a Cauchy sequence. Okay, and that is done. So, choose natin na isa pang example para mas makuha natin siya. So, ito yung proposition 1. So, automatic yan if x sub n is convergent, if x sub n is convergent, then x is a Cauchy or Cauchy sequence. Okay, so let's have proposition 2. So, a Cauchy sequence of real number is bounded. So, tama naman. Kung yung convergent sequence is bounded, dapat yung Cauchy sequence bounded din. Kasi every convergent sequence is a Cauchy, then every Cauchy sequence must be bounded. Kasi nga, may limit siya. Yun yung ibig sabihin niya. Okay, so, what ba yung definition na ito? Ito yung proof. Okay, so, let x sub n be a Cauchy sequence. Okay, so by definition, for every epsilon greater than 0, there exists n not element ng natural number. Okay, such that si m and n is greater than n not. And si x sub m minus x sub n is less than epsilon. Okay, so we force that. So choose epsilon to be equal 1. So we have, so magkakaroon tayo ng x sub m minus x sub n is less than 1. Okay, then by triangle inequality, so by triangle inequality, okay, this would be x sub m absolute value minus absolute value ng x sub n is less than 1. Okay, which mean na yung x sub m natin, okay, is less than x sub n plus 1. Okay, ngayon, napansin mo,
yung term daw natin, yung absolute value ng x sub m natin is less than absolute value ng x sub n plus 1. Okay, so choose lang natin. So, define m to be the supremum ng mga term ng sequence natin na yan. So, unang term si x sub 1. Okay, si x sub 2. Then, si x sub m. Then, less than x sub n plus 1. Okay, so una na nag-define lang ako ng m. So parang sinabi ko na yung m na yun, yung dulong-dulo yung tip natin. So parang siya yung malapit dun sa sequence, or pwedeng siya yung mismong limit natin, to be honest. Okay, since nakakapili tayo ng m to be the supremum, nun yan. Kasi nakita natin ang nakita natin, napatunayan natin na by triangle inequality siya ay parang increasing. Okay, so parang anong nangyari, si x sub m is less than x sub n plus 1. Okay, then alam ko, so aware ako na somewhere or somewhat bounded siya by some number m. Okay, so there exists m, which is the supremum nung term natin nung lahat ng yun. Okay, so therefore x sub n is bounded kasi by definition of supremum, and this is done. Okay, next is the Cauchy convergent theorem. So I think hindi ko na siya ipoprove. Why? Kasi if x sub n is convergent, if and only if x sub n is Cauchy. So note that yung implies is by proposition number 1 na lang, kasi na-prove na natin. Okay, so yung pagbalik will be part of your problem set. Okay, so thank you for watching. So hoping na naiintindihan mo si Cauchy sequence. So for the next video, maglalaan ako ng more example about dito, tapos this mas makita mo pa yung mga example na ito, yung mas marami pa siyang property na makikita mo. So para mas ma-isolate mo ano ba pinagkaiba ni Cauchy dun sa isang convergent sequence lang o sa isang sequence lang. Okay, so thank you for watching and hoping na manood ka ulit. Thank you.